Samantala, naglaan po ang Commission on Elections Dagupan ng 23 na Contingency Automated Counting Machines or ACMs na idideploy po sakaling magkaroon ng aberya ang alimbang voting center sa lungsod. Ayon po kay COMELEC Dagupan Election Officer Attorney Michael Franks Sarmiento, ang mga backup na makina ay nakaantabay at gagamitin lamang kapag hindi na mareresolba ng Electoral Board at Technical Support Team ang problema sa orihinal na makina tulad na lamang ng sirang scanner o printer. Binigyang diin din po ni Sarmiento na kailangang dumaan sa tamang contingency protocol ng COMELEC bago palitan ng mga anumang sira ng ACM. Ang pagpapalit ng 4 na aprobado ng Central Office matapos ang assessment sa lugar at bukod dito, tiniyak rin po ni Sarmiento ang sapat na supply ng kuryente sa Dagupan mula sa 5 araw bago at matapos ang alalan, alinsunod po sa koordinasyon po ng COMELEC sa local electricity utility. Sakaling magkaroon po ng biglang brownout, may 12 oras na battery life ang bawat makina upang hindi maantala ang proseso ng pagboto. IFM News. IFM News. IFM News.